magdi-deliver ng drinks papunta doon sa Pyramid Street, Banilan. At doon kami papunta guys at ila-live namin ito. At nagtatrabaho kami bilang Food Panda. Kumusta kayo sa lahat ng mga viewers at subscriber ko? At nandito kami ngayon sa Cebu Exchange IT Park, Lahog. At mag-deliver kami ng drinks. Nagtatrabaho kami ng bilang Food Panda Delivery at mag-ihatid namin din sa Pyramid Street sa GDN Square Residential. At hanggang sa muli, samahan mo kami maglalay pupunta doon sa Pyramid Street sa live ko si Buwana Rider at marami kong salamat sa inyong panonood. Thank you so much for watching to all my viewers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you so much kung samahan mo kami maglalay papunta doon sa Banilan. Okay. Okay guys. Ano naman balik. Nandito kami ngayon sa Salinas Drive Tahoe guys. At papunta kami ng Banilan. Maghihintay muna tayo guys kasi stop. Stop, look and listen. Okay. Okay, go na. Kami dadaan sa Banilan at dito ang AP Avenue.
building na yan guys, City Flats sa IT Park. Maki building na yan. Dito tayo dadaan sa Japanese guys. Dito kami dadaan. So, Ano makakip kang nagkukuha? Kung masunog pa. Kasi tapit. Manila. Ano yang nasunog? Nasod? Kita man. Meron yung mga tao. Manila Town Center sa may Bikisig. Yan ang Alicia Residence, Alicia Parking, Museum sa Manila. Manila Town Center.
kaliwa, nandito na ngayon ang Remedy Street. So, ito na. Okay, ito ang kalsada nito ay Remedy Street. Malapit na kami sa City Square. Okay guys, dito na kami sa City Square. IT Center. Yan, nandito na kami gumit ng breaks. Nagtrabaho kami dito ng food delivery at maghihintay kami sa customer dito. Okay. Dito kami dito guys. Nay na komedi mo. May daghan. Ha? May daghan. Zero. Okay, hello po. Good morning. Good afternoon. Sorry. Good afternoon po sa inyong lahat. At meron na comment dito si bro. Idol bro. Idol Claudine Gomez E49 #1. She said okay. I'm okay ma'am. Idol, thank you so much for watching my live Cebuano Rider. Again, Claudine Gomez E4G #1. Where are you at? I'm here at Remedy Street, Cebu City. At marami pong salamat sa inyong panonood. Claudine Gomez E4G sa lahat ng manonood ng viewers ko at nanonood ng live ko si Cebuano Rider. Marami pong salamat sa inyo. And again, shout out Claudine E. Gomez. Marami pong salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang kami magtatapos sa live ko si Cebuano Rider. At thank you so much for watching. Bye-bye na po sa inyo. Paalam.